kaya ano? Uy, narito. Narito. Hindi ko alam sa'yo. Di, umano. Iniwan kayo ng jowa ko. What's up guys? Nandito po tayo ngayon sa channel po ni Jackie Ringo Vlogs. Nandito po si Apollonius Vlogs, tapos si Kapanta, tapos si Mars B. Yan. Please support and subscribe Jackie Ringo Vlogs. Yo! What's up guys? Nandito tayo sa channel ni Jackie Ringo Vlogs. Yan, nandito po tayo ngayon sa may Daang Kalikasan. Ang aming first stopover ay sa may Maguilas Hill. At magtatanim po kami ng ilang-ilang. Yan. Mga i-upload mo talaga. I-upload mo talaga. So dito po itatanim yung gold na isa. Uy, balayang para-para-pa. Uy, sana, nahulog agad na si... Pakinggan, nahulog agad. Iabot sa'yo. Slow motion, edit. Okay, ganda. Paglastan. Ang iyong mga mata. Ama. Hindi seryoso. May magsiselo si Jason dyan. Ay, sa'yo. Mag-ilang-ilang. Hindi! Ayan, so magtatanim na po si... So ayan, magtatanim na po tayo sa don't forget to subscribe Barang TV and the Emerson. Wali matuba mo! Papansin talaga, mag-crush to ko Ay, paalala! Dito. Happy! So ganito po magtanim, ulag-laba, ulag sa hindali. Ganun. Kasi sabi nila pag masaya ka daw, mas magandang mabuhay yung halaman. Sige lang po, puro kayo sling. So ito po. Oh my God! Happy. Kasi explanation mo. Magtanong ka lang ba? Mag-explain ka? Nakatungtong ko, salita ka mga salita. So ganito po guys, yung magtanim. Basta wag kayo magtanim na puro lupa na lang. Ayan guys, ang bagal kasi raya. Ay meron suman edit, ang talala mga puro boses ni Jonah. One more na lang daw. Tapos na po kami mag-plan. Yan, so pupunta na kami sa stopover yan, guys. Yan, nakikita nyo rin yan, si Kapanda. Yan. Yan, Jonah Negro, yan. Magkapon siya. Yan po, yan, pati gutom po yan. Yan guys, so papunta na kami. So ayun guys, nandito po tayo ngayon sa may second highest peak po ng Daang Kalikasan. Nandito po tayo ngayon para promote po natin yung agritourism dito sa amin sa Pangasinan. Alright, agritourism dito sa amin sa Pangasinan. Alright. Daan Kalikasan. Kasama po natin si Apollonius Vlogs. So, Daan Kalikasan guys. So, ayan. So, yan po, Ito po yung Daang tatalon po siya. Kalikasan. Tatalon. Magbabakdip. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo